tayo'y dinanakita. Magandang araw po sa inyong lahat, mga giliw naming tagapakinig. Narito po ang karugtong ng kasaysayan na itinampok namin sa linggong ito, dito sa ating dulang. Luha! Vivian! Friend, ikaw pala! Mabuti nakita kita dito sa palengke. Pupunta sana ako sa inyo eh. Ha? Bakit mo ako pupuntahan sa amin? Dumating na kasi si Poldo at sinabing puntahan mo raw siya sa bahay nila ngayong hapon. Ha? Talaga? Salamat naman at dumating si Poldo. Kailangan malaman niya ang aking kalagayan. Sasabihin ko sa kanya na buntis ako at kailangan pakasalan niya ako. Saan ka ba nagpunta? At bakit ngayon ka lang nagpakita sa akin? Hindi mo sinabi ko naman sa'yo. Nadistino ko sa Cebu para i-supervise ang kumpanya ni Papa doon. Eh, bakit hindi mo ako tinawagan kung nandun ka na? Hindi ka tumatawag eh. Sita, o kaya busy. Mag-text man lang sa akin. Busy kasi masyado. Alam mo naman, hindi biro ang maging supervisor, lalo na at kumpanya ni Papa. Para sa ating dalawa naman itong ginagawa ko eh, na pagtatrabaho. Hindi baling malayo ako. Ang importante, may pera tayo. Babalik ka pa ba doon? Para kasi hindi ko kaya pag lalayo ka sa akin. Ikaw lang ba? Pati rin ako. Sobrang kitang namiss, Vivian. Boldo, namiss din kita. Alam mo, hindi lang ako namiss. Pati ako laman ng isipan ko. Araw-gabi, ikaw ang hinahanap ko. Ako rin. Miss na miss kita, Poldo. Oh, miss na miss kita. Babalik ka ulit sa Cebu? Siyempre naman, sweetheart. Andun kasi yung trabaho ko eh. Eh, kung ganun, bago ka alis, may ipagtatapat ako sa'yo. Ano yun? Poldo, buntis ako. Ha? Ano? Oo. Nagbunga ng ating ginawa. Naka. Kaya kailangan pakasalan mo ako. Hindi pa pwedeng magbuntis ka. Hindi pa ko ready sa pagpapamilya, sa responsibilidad. Ano? Oo. Nagbunga ang ating ginawa, kaya kailangan pakasalan mo ako. Vivian. Oh, bakit hindi ka na makaimik dyan? Hindi mo ba ako pakakasalan, ha? Ha? Eh, pakakasalan, pero huwag muna sa ngayon. Dahil wala pa akong ipon eh. Kailan mo ako pakakasalan? Pag malaki na ang aking tiyan? Pag naipanganak ko na ang bata, ganun? Huwag ka mag-alala. Gagawa ko ng paraan. Pero sa ngayon, magpakaligaya muna tayo. Okay naman kami ng kapatid mo dito. At siya nga pala, gagraduate na ang kapatid mo, kaya nahanapan mo na ba siya ng trabaho dyan sa Canada? Ah, talaga? Ah, mabuti naman kung ganun. Oo, may nabanggit na siya sa akin nung isang araw. May nobya na raw siya eh. Ito na ang kapatid mo. Kararating lang. Sandali lang ha, at ipapakuusap ko siya sa'yo.
Aris, mabuti naman at dumating ka na. Tamang-tama. Kausap ko ang kuya mo ngayon. Halika't kausapin mo. Ako na lamang po ang tatawag sa kanya, Mami. Masakit ho ang ulo ko eh. Sige po, papasok na ako sa kwarto ko. Iho, narinig mo ba ang sinabi ng kapatid mo? Masakit daw ang ulo, kaya siya na raw ang tatawag sa'yo. Gabing-gabi na. Pero wala pa rin si Vivian. Lagi na lamang siyang gabi kung umuwi dito. Ay, ano nang nangyayari sa babaeng yun? Lagi na lamang siyang gabing-gabi sa tuwing umuwi ng bahay. Anak! Bakit ngayon ka lang umuwi? Lagi ka na lamang gabi kung umuwi. Ha? Inay, tinatapos ko lang kasi yung project namin sa school. Kailan ba graduation mo, anak? Oho. Kinausap kasi ako ni Mrs. Legazpi, yung manager ng bangko, na isa sa mga pinaglalabadahan ko. At ang sabi nga ipapasok ka raw sa bangko pagka-graduate mo. Ano? Ipapasok niya ako sa bangko? Hindi pa nga ako nakakapag-board exam eh. Yun nga ang pangako niya sa akin. Kahit hindi ka pa raw nakakapag-board exam, kukunin ka na raw niya sa bangkong pinamamahalaan niya. Hindi ka na hahanapan ng tumarang pang credentials dahil siya naman ang manager ng bangko. Kailan ka ba graduate, anak? Hindi ko pa po alam. Ano? Hindi ko pa alam? Graduating student ka? Kaya nga po, graduating student po ako, kaya abalang-abala kami. Di ba't final exams mo na noong nakaraang araw? Ano naman kung final exam ko noong nakaraang araw? Hindi lang naman po final exam ang dapat kong asukasuhin eh. Marami pa, tulad ng mga projects namin, mga clearance namin, at iba pang requirements na dapat naming magawa tulad ng OJT. OJT? Oo, OJT! Anong OJT? Ang ibig sabihin ng OJT, on-the-job training. Anong on-the-job training na sinasabi mo? Hindi ba't kaya ka pumapasok araw-araw sa opisina? Dahil yun ang on-the-job training mo. Bakit ngayon? On-the-job training na naman ang sinasabi mo. Ha, Vivian! Bakit kaya parang may pagbabago sa mga ikinikilos ni Vivian? Dati-rati, halos oras-oras at minuto-minuto, nagtetik sa akin. Dati-rati, lahat ng ginagawa, lahat ng pinupuntahan, sinasabi sa akin. Kahit walang kwentang bagay, sinasabi sa akin. Pero ngayon, inaabot na ng ilang oras bago siya mag-text sa akin. Anak! Si Mami. Mami! Masok na po kayo. Iho, ano yung sinasabi mo kanina? Masakit ka mo ang ulo mo? Mami. Medyo masakit po ang ulo ko. Pero mawawala naman siguro to maya't maya. Ano bang ginawa mo? At saan ka ba galing? Pumasyal lamang po ako sa bahay ng nobya ko. Ganun ba? O sige, magpahinga ka muna at patatawag na lamang kita mamayang hapunan. Sige po. Siya nga pala. Gusto ko nga palang makilala ang sinasabi mong Vivian na nobya mo. Ho? Bakit naman ho ang sinasagot mo sa akin? Siyempre naman, iho. Kung ang Vivian na yan ang gusto mong mapangasawa, natural lang
na gusto ko rin siyang makilala. At ganun din siya, ang makilala ang pamilya mo. Oo po naman, Mami. Hayaan nyo, sasabihin ko sa kanya. At siguradong matutuwa si Vivian. Iho, kanina pa kita napapansin dito sa tirasa at parang hindi ka mapakali. Bakit ba? May problema ba? Wala naman ho, Mami. Hindi ko lang kasi makontak si Vivian. Ay, di ba't sinabi mo ay graduating na rin siya? O di, abala na rin yun siguro sa mga requirements niya para sa graduation. Ikaw naman, Iho, masyado mong dinidibdib ang relasyon ninyong dalawa. Ang mabuti pa, tawagan mo yung driver ko na pumunta na dito sa bahay. Sinong driver niyo? Yung dati o yung bago? Si Poldo? Si Poldo. Yung bago. Oo, siya nga. Bakit kasi papalitan niyo pa si Anton, mas kabisado na natin ang ugali niya kaysa din sa bago. Ay nako, ayoko sa Anton na yun. Wala nang ginawa kundi matulog. Siyempre naman. Ano pa nga bang gagawin niya habang hinihintay niya kayo? Di matutulog. Wala naman sa oras ang pagmamaneho niyo sa kanya . Kaysa dun sa bago na hindi pa natin kakilala. Mabait naman si Puldo . At higit sa lahat, masipag siya. Sa ngayon siguro mabait siya at masipag dahil bago pa lamang kahit nagpapakitang gilas. Kung magiging problema ko na siya, o di palitan. Ang dami namang pwedeng makuhang driver dyan . Sa akin lamang po, Mami. Sa alang-alang ninyo ang ugali ng tao habang maaga pa. Para hindi kayo laging nagpapalit ng driver. Kayo naman kasi, konting bagay lang . Pinagkagalitan nyo na yung driver. O kaya pinipintasan nyo na tulad ng ginawa nyo kay Atong. Nakita nyo na lang yatang natulog . Pinalitan nyo na kaagad. Bakit ba mas marunong ka pa sa akin? Ako ang nagpapamaniho sa kanya at hindi ikaw. Ewan ko sa inyo. Kayo nang bahala. Sige na. Tawagan mo na nang makapunta na siya dito. At nang maiwasan namin ang traffic jam. Kumusta? Nabanggit mo na ba sa nobya mo ang kagustuhan kong makilala siya? Hindi po, Mami. Masyado ho siya kasing busy ngayon dahil sa nalalapit naming graduation. May nagdurbel. Baka ang driver ko na yan. Pagbuksan mo na siya ng gate at alukin mo siya ng maiinom niya dahil hindi pa ako nakapag-ayos. Sige po, Mami. Ikaw ba si Poldo? Ang bagong driver ni Mami? Ako nga. At ikaw siguro yung nabanggit ni Mrs. Laguerta na anak niya. Ano, kumusta ka na? Mabuti naman. Ori ka, pumasok ka. Salamat. Hindi ba't yun ang sinabi mo sa akin noon na ang kulang lamang sa'yo ay ang mag-training ayon sa kurso mo? At hindi ba't yun ang ginagawa mo? Pumapasok ka sa opisina para sa sinabi mong training? Iba ho yun!
Bakit ho ba kasi kine-question ninyo ako tungkol sa bagay na may kinalaman sa pagpaaral ko? Eh, ako naman ang nag-aaral. Ikaw nga ang nag-aaral. Ako naman ang nagpapaaral sa'yo. Eh, nahin naman. Eh, sinusumbat niyo ba sa akin ang pagpapaaral ninyo, ha? Inay, hindi ako ang nagpupumilit na pag-aaralin ako. Kayo itong nagpupumilit sa akin na mag-aral. At kasalanan ko pa pala ang pagpilit kong mag-aral ka. Para sa'yo ang ginagawa ko. Para hindi ka magaya sa akin na elementary graduate lamang ang natapos ko. Tingnan mo nga kung anong klaseng buhay mayroon ako. Bakit ako ang tinatanong nyo kung bakit ganito ang buhay natin ngayon? Bakit ho ba? Ako ba ang may kagustuhan na ipanganak ninyo ako dito sa mundong ibabaw na to? Ako ba, inay? Sinusumbatan niyo ako eh. Kung tutuusin, kayo dapat ang sumbatan ko dahil idinamay niyo pa ako. Sumusobra ka na. Sinampal ninyo ako? Bakit to? Masakit po ba na marinig ang katotohanan, ha, inay? Masakit ba, ha? Hindi dahil minahal ko ang iyong ama. Ngunit alam mo ba kung ano ang masakit? Ang isumpat mo sa akin, ang pagiging tao mo, sa halip na magpasalamat ka dahil binuhay pa kita! Mabuti naman pala at maaga kang dumating. Tatawagan na sana kita eh. Kaya lang naman ako napagang dumating dito. Dahil kukunin ko sana yung sahod ko. Ha? Kukunin mo ng sahod mo? Eh, wala ka pa yatang isang linggong driver ng mami ko ah. Eh, ano bang usapan ninyo ng mami tungkol sa pagpapasahod sa'yo? Lingguhan ba o buwanan? Ang alam ko kasi, buwanan ang pagpapasahod ni mami sa mga tauhan niya kasama ng driver. Eh, kung kasi magpapaalam sana ako sa mami mo. Magpapaalam ka? Anong ibig mong sabihin? Alis na ako bilang driver ng mami niya. Ano? Eh, bakit? May hindi ka ba nagustuhan sa mami ko? Wala naman, kaya lang. Tinatawagan kasi ako ng tsuhin ko sa kabilang probinsya eh. Na mas mataas ang sahod. Oh, Vivian, ang aga mo namang pumunta dito sa bahay. Anong atin? Eh, buong araw kasi na walang text sa akin si Poldo. Baka ka ako nakikipag-inuman dito sa bahay niyo. Ha? Bakit? Hindi mo ba alam? Di ba siya nagpaalam sa'yo? Nagpaalam? Na ano? Bumalik na siya sa trabaho niya sa Cebu. Ano? Ba naman ang lalaking yun? Babalik pala ng Cebu. Hindi man lang sinabi sa akin. Nagtataka nga ako sa kanya eh. At umalis na siya dun sa trabaho niya. Maganda naman ang trabaho niya eh. Trabaho? Saan? Sa Cebu? Cebu? Anong Cebu? Sa Cebu yung trabaho niya dun. Nag-uopisina siya. Hindi ba? Anong nag-uopisina sa Cebu? Standby lamang si Poldo. At ngayon nga, meron siyang kasalukuyang trabaho pero umalis pa rin. Eh, anong trabaho niya? Family driver. Ano? Family driver lamang si Poldo? Oo. Family driver lamang si Poldo at numero uno pang palikero. Ano?
Ano ang gagawin ni Vivian kung matuklasan nito ang tunay na pagkatao ni Poldo? Mga giliw naming tagapakinig, sundan bukas ang karugtong ng kasaysayan na itinampok namin sa linggong ito dito sa ating dulang. Luha! Mga nagbibigay buhay sa ating dula ay sina Mayra Abrihal Narnola, Susan Madikden, Robert D. Guzman, Yun Cabato, Emma Dalope, Andrea Solar, Amy Diaz, Jonathan Bravo, at si Oscar Ora. Technical supervision at musika, Oscar Ora. Nilapatan ng tunog ni Robert D. Guzman, Willie Francisco. Sa panulat at direksyon, Eva Alcoriza. Inihahandog sa inyo ng F3 Recording Studio para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio, Philippines. Ang naalaala nating di malilimutan kay sarap ng ating suyuan. Lagi kong natatandaan maligayang araw nating nagdaan.